Ayun. Tinundo kasi nila ako kagabi. Hi, Rocco. Hello. Hi, ID 108. Tinundo nila ako kagabi, guys. Biglaan naman. Tapos dito na ako natulog. May duty rin kami. Oh. Totoo. Walang makeup, guys. Ayan, wala. Ang makeup. Sorry. Sorry, guys, na wala akong makeup. Para tuloy akong Hi, Bolin. Para akong guys. Para akong hubad. Dahil wala akong makeup. Hello. Ayan. Hi, guys. Hello, visitor. Puro visitor, ah. Puro visitor talaga. Hello, Leon. Hi, fondness. Hi, guys. Walang ma-music eh. Sabi ko, iram ako ng phone. Hello. Hi sa inyo. Diyan mo makita ang ganda, ma'am. Ganyan, laging ganyan ka lang po. Sige. Hi, HSU. Hi, guys. Hello, Angelo. Hi, Mickey. Wala kasi sila. Sila, in-unfollow na yata nila ako. Wala nang viewers, guys. Hi, Boss Premo. Hello. Hello sa inyo, guys. Wala kong makeup, gagi. Hello, Elmer Espinel. Walang makeup, guys. Aray ko, wait lang. Busog ko yung upuan. Hi, guys. Hi, kala ko, sino si Joanna? Sinong Joanna? Hello po. Hi, E. Ikaw ba yan, Princess Thea? Ako to. Ako to si Princess Thea. Ba't naman Princess Thea? Ako gising ko lang. Hi, nasa mid. Princess Thea. Ba't naman Princess Thea, te? Sino to sinasa mid? Ba't ka natatawa na sa mid? Mayroon lang viewers. Hi, Krong Krong. Up ako, te, saglit. Ayoko. Sino ka ba? Who are you? Never. Good morning. Hi, ako na mata. Height 5'6". Ha. Anong height 5'6"? Hindi 5'6" height ko, gagi. Sino 5'6"? Hello. Walang viewers, gagi. Tulog ko na to. Ano yung pimple? Bakit yung pimple ko? Hi, Borg. Hello, guys. Ba't naman yung pimples ko? Hi, Jaloy. Hindi ako 5'6", gagi. Ano lang ako, 5'4". 5'4". 5'4" siguro, ganyan. I'm thinking about you. Ala, enough. Graphic assist.
Hello, Yuki Jazz. Hi, Yuki Laz pala. Yuki Laz. Shawi Yuki Laz. Hi, guys. Wala akong makeup kasi eh. Kaya hindi ko na